Iyunaan, ipagagi ko na sanaan buhay ko sa pag-ulog. Annalyn. Tarantado ka, Annalyn. Natatarantado mo ako, Annalyn. Ang makamakon mo, pati mga TV, pati mga kasirola. Ipirinda ko na, tangali masunod sa naan layaw mo. Tarantado. Ano daan? Uyug-uyugun mo, Uminibag si Michael. Tultul na buhay mong Pagpapasa mo sa kuya, sabi mo sa kuya, kita nagluwa. Ipirinda ko nga sa mga gamit ko. Dagito niya na suina ko. Tanatanga niya ta pirinda mo. Siya mga nagawad. Siya nagawad. Ito na ginarawan naman nga ni. Kasirola, kawale. Pati Jorabax. Pati Jorabax. Nanamay. Kaya itong mga bado ni Mayo. Itong mga luman. Nakasampay sanda sa may luwasan. Sa may paraspasan. Uyug-uyugun moan. Bibakal pa sa na ni May Sukunyan. Jorabax. 1.5. Pininda ako sa 500. Talagagad ka. Tarantado ka. Uyug-uyugun man, tinaw mo siya na parang kay Michael. Itinaw mo siya na kay Michael. Uyug-uyugun mo, anduso na nakita, nagdinurat ka pa. Ano na siya ng buhay mo, iyan? Dahil ka kontentado, buhay mo. Abay pangalip, ipuraw na nga niya ako, dahil kaldero. Tanasa sang ladumang kay Manay During. Su kaldero. Isos na pagyali kang buhay ko gini. O naman ano yun, dahil konsensya. Dahil konsensya, piksiri po na lamang anak ko kang kaiibi. Ano nang galing na nga naman ako harakaak. Annalyn, balik mo sa kuya. Pagparatara ko sa imong pirak. Oy, buha ka. Ano na? Kaya bakal ko lamang kikasiro na nakabigsap daan. Nagito na si May. Jesus Maria Joseph. Pati na nga sa nangalis mga kalso ni May. Pininda ko. Ay pinanaw ko sa iba. Niya ko. Ito kal ko sa nakibagat mo na tuyo. Tapos ano pag-uli ko wala ka na. Talansado ka. Ano na sa nang buhay mo, Dahil kang konsensya, dahil kang puso, mag-ibahag ka mo ni Michael. Mag-ibahag ka